what's up mga kuys? Ngayon papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng animated Memoji. So, pero sasabihin ko lang po, yung Memoji is available from iOS 12 and above. Pero, yung animated po ay available lang po sa mga high-end na iPhone ngayon na tulad ng iPhone X or iPhone 11. Ayan po. From iPhone 10 to 11, yung mga animation po, pwede lang po yun. So, kasi sinubukan ko po sa iPhone 7 tsaka sa iPhone 8, pwede kang gumawa ng personalized memoji mo, pero hindi ka pwedeng gumawa ng animated memoji. So, ayun po. So, sa iPhone 11 po. So, ayan, papakita ko sa inyo. Punta tayo sa kung gagawa tayo memoji na video. Pupunta tayo sa message. And then, kiklik natin yung icon na Animoji, yung may monkey. So, once na naklik niyo yung may monkey, diyan makikita niyo na yung icon kung nasan yung Memoji. Or yung camera, makita niyo yung sa may camera. So, kung makita niyo yung mga icons, dun sa may, kung saan kayo nagsusulat ng message, merong camera. So, once na kinilik niyo yon, lalabas yung camera. Pero yung camera niya is yung back. So, kailangan niyo i-flip yan para pumunta sa selfie mode. Ayan. Sa selfie mode kayo. So, yung unang ginawa ko is para magkaroon ka ng screenshot. Pero tuturo ko sa inyo kung paano yung movie or animation, or paano mag-record. So, ayan, nakita nyo, yung kiklik nyo yung Animoji, tapos i-click nyo yung ginawa nyong personalized memoji. So, pwede kayong mamili kung anong gusto nyo. Ayan. Lahat ng klaseng animals, yun yung mga Animoji na tinatawag. So, kung ano yung ginagawa ng mukha nyo, kasi syempre naka-selfie mode yan, yun yung kahit ano yung movements ng mga mimics ng mga mukha nyo, so ginagaya ng Memoji. So yun yung maganda ngayon sa bagong feature ng So yan, nangyari dyan, screenshot. Kasi napunta tayo sa picture. So papakita ko sa inyo kung paano yung video. So babalik tayo sa message niyan. So hintayin natin. Pumunta tayo sa may message. Ayan. So click uli natin yung camera icon. So, yun sa may camera icon, so, flip ulit natin yung camera to selfie mode. Ayan. So, once na selfie mode, ulitin natin, wait. So, yan yung selfie mode. So, lilipat natin hanapin natin yung video. Kasi meron siyang option, photo, portrait, or video. Siyempre, gagawa tayo ng video, then, i-click natin yung video button. So, once na na-click nyo na yung video, pwede nyo lang i-click yung red button to record your video. So, yan. So, lahat ng mga ginagawa nyo, ayan. Lahat ng ginagawa nyo, kahit yung mga movements ng mga mata nyo, yung movements ng ilong nyo, yung bibig, ayan. So, makita nyo, pumipikit ako, kumikindat ako, ayan. Yan yung mga nagagawa ng Memoji. So, pwede nyo i-record yan. Maganda yan kapag kumari. Pwede nyo gumawa kayo ng video message. Pwede nyo i-send yan. Or kung ano mang vlog na gusto nyo gawin, pwede nyo gawin yan. So, once na natapos na yung recordings nyo, so, stop nyo lang stop nyo lang, then i-click nyo yung sa may bottom right, may blue na arrow doon, arrow up. Click nyo and then para mag-create kayo ng movie. And then once na tapos na yung creating movie, once na save na yung video, then papasok na siya automatically sa gallery nyo. So yan. So medyo depende yan sa haba ng video nyo ginawa. Pero be sure na mayroon kayong space sa hard disk nyo or sa telepono nyo. So once na tapos yan, pwede nyo i-send yan kung gusto nyo, or pwede nyo
Kung hindi naman isesend yung yung message, kung gumawa lang kayo ng vlog, hanapin nyo ngayon sa photo gallery. So, once na nakita nyo sa photo gallery, yan na yung video na na-save nyo. So, pwede nyo nang i-upload yan sa Facebook, Okay. So, sa yung Instagram, mga or sa ginagawa ng YouTube. kasi yung So, naka-front camera, paano? kailangan naka-ano yung Ayan, sasalitaan tayo dyan. Yan yung So, sana may natutunan kayo at give me a thumbs up and share this video, and don't forget to subscribe to my channel sa mga bago dyan, sa mga bagong bisita natin sa channel natin. Then, watch na rin po yung mga vlogs ko para magkaroon tayo ng watch hours. So, signing out. Sabi barber. God bless.